Alam mo, Tito Martin, Yes, Senpai. nung nilaunch ang Nissan Kicks, akala ko yun na yung magiging most attainable na hybrid vehicle for the time, ha? Alam mo, Senpai, ako din eh. Kasi di ba, siya lang yung medyo lumapit sa 1 million peso price point. Oo. Pero alam mo, mahilig manggulat ang Suzuki. Kasi ito ang first MPV na hybrid, ang Suzuki Ertiga, na under 1 million pesos. Kagulat-gulat na, Oo, Senpai. paano ka nagulat? Paano ka nagulat? Ako, ikaw, paano ka nagulat? Ayoko. Grabe talaga din sa Senpai, no? Kaya buti na lang, Senpai, nahiram natin itong Ertiga Hybrid para malaman natin kung sulit ba talaga at kung nakakagulat ba talaga itong Suzuki na ito. I'm your host, Stanley Chin, yung senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, yung cambio boy next door. Alam niyo na gagawin, ha? Like this video, subscribe to our YouTube channel, click the bell icon para like kayo makauna sa mga latest videos namin. So, simulan na natin to. Let's go, Senpai. Kotse ba? Feel kotse na. Martin, bago natin simulan ang lahat, recap muna tayo sa presyo. Sige, Senpai. The Suzuki Ertiga GLX Hybrid is priced at 1,153,000 pesos. Take note lang, top-of-the-line variant na ito. Okay. Sa harapan, wala naman masyadong malaking nagbago except for the grille. Ito yung very obvious na nagbago. Oo. Ang not so obvious na nagbago rito ay ang automatic headlights niya. Oo nga Oo, naman, Senpai. makina. Sige, tara. Buksan natin. Sige. Okay, Senpai. The Suzuki Ertiga Hybrid is powered by a 1.5-liter gasoline engine that delivers 103 horsepower and 138 Nm of torque. And then the engine is connected to a 4-speed automatic transmission. Meron din ito, Senpai, na Integrated Starter Generator or ISG. Pati na rin 12-volt lithium-ion battery, kaya nga siya hybrid di ba? Tapos meron din tong engine auto start-stop function. In terms of fuel economy naman, nakakuha ko ng 19.7 kilometers per liter while driving the Ertiga Hybrid sa open highway at an average speed of 90 kilometers per hour. Tapos sa city naman, I was able to get 14.5 kilometers per liter while driving at an average speed of 25 kilometers per hour. Okay. So, Sara ko na ulit, Senpai. sara mo na. Ha! Doon na tayo sa Gedli. Ay, yan ang gusto kong ngahawin mo, Gedli. Sanay ka dyan, ha? Ha? Ikaw nagturo sa akin eh. O, dito sa Gedli, Ah. ang pinakamalaking pagbabago rito ay ang design ng gulong. 15-inch two-tone alloy wheels, tapos yung side mirror niya. Hindi lang halata, pero Ano meron? power folding side mirrors yan. Okay. Oo. Overall, wala masyado nagbago rito. Parang same look pa din Oo, nung same nakaraang pa rin. Ertiga. Oo. Ayos. Oh, Tara, likod. likod na tayo. Sige. Dito sa likod, dalawang obviously na nagbago. Senpai, parang alam ko yan. Yung shape kasi ng tailgate, Senpai, mas lumubog yung dito sa part na to. Kaya parang naging lip spoiler na to. Oo. Oo. Tsaka syempre, meron tayong hybrid emblem dito sa ilalim ng Ertiga. Oo. Para alam na alam. Na hybrid. Oo. Ano kaya to? Manual o power tailgate? Tignan natin. Oh. Manual, tailgate. manual. Mga Manual, tailgate. manual, okay. Kaya kita mo, medyo malungkot ako eh. Ayan ka na naman. Manual, tailgate. Pero maluwag ha? Maluwag. Sige, Maluwag ha? sabihin ko na yan. Kita mo ha? Pasok ako ha? Sige, pasok ka dyan, Senpai. Nakatupi yung third row na upuan dito Ganyan sa ha? Ertiga. Dito ha? Medyo hindi ako makahiga. Syempre, Wala. oo. Huwag Dito. ka hihiga dyan, Senpai. Oo. Ayan. Taas kaya natin yung Ay, taas upuan natin. na third row. Ayan. Hindi na natin to. Okay pa din naman, Senpai. Oo, Tingnan mo, maluwag pa din. Kasi ang dalawang medium size Oo. na maleta. Tsaka may magic daw, Senpai. Oh. Karamihan ng MPVs na kasi ganito eh. May hidden compartment. Yan. Magkabila. Yan. Oh, Oh, ayan, diba? tinanggal mo. Tatanggal pa eh. Oh. Oh, yan. Yan. Teka, Sige. teka. Tutunog to eh. Yan. Yan. Sanawa na ha. Okay. Silipin natin loob. Okay. Yes. Pagdating sa interior, wala naman na bago sa cargo area. Third row and second row, it has the same space and amenities as before.
Oo, tama ka dyan, Senpai. Halos parehas lang yung sa second and third row nitong Ertiga. Pero dito sa front cabin ng Ertiga Hybrid, eto na. May return of the comeback, Senpai. Ano yun? Eto, yung wood veneers. Kita nyo naman na tumatakbo hanggang dito sa door panels. Ang nabibigay nun, Senpai, it adds texture dun sa buong dashboard ng Ertiga na pagka wala siya, parang too plain for me. Maganda yung nabibigay nitong wood veneer accents na to. Yun nga, para magka-texture tsaka style points dun sa buong front cabin ni Ertiga. Tsaka maganda dito is that wood yung style, hindi piano black. Kasi kung piano black, masyado na siyang common tsaka for me, mas kitain yung gasgas eh. Ito yung may accent ng wood kasi, medyo kahit paano, matatago yung gasgas in the long run. Tsaka isa pa no, Senpai, bukod doon sa sinabi ko kanina, yung kulay kasi nito, nung wood veneer accent na ito, bagay dun sa subtle look ng Ertiga Hybrid. Kaya naman, for me, swak na swak yung pagkakalagay at pagkaka-return of the comeback nitong trim na ito. So, dito tayo sa steering wheel. Meron tong tilt adjustment for the steering wheel. Tilt adjustment lang siya, wala siyang telescopic. But okay na rin naman yun considering the price point of this vehicle. So pagdating mo dito sa gitna, meron tayong 10-inch infotainment touchscreen with Apple CarPlay and Android Auto. Hindi nga lang wireless, naka-wired siya. Tapos meron din tayo ditong automatic climate control, which is goods din yun para mapalamig mo agad efficiently yung loob ng cabin. Tsaka maganda na nakastack lahat dito ng controls, hindi ka malilito kung saan mo pipindutin eh. Kumbaga parang ewan ko na lang kung di mo pa makita at di mo pa malocate kung saan yung mga essential buttons na kailangan mong pindutin. Sa pagbaba natin dito, meron tayong 12-volt socket para sa gadgets. And then, meron tayo ditong USB ports. USB ports, alam pala. And ito, meron ding AUX na jack. Tapos, ito maganda dito, may cup holder siya. Pero ang liit eh. Pang maliit na kape lang siguro to. Or maliit na kape na ilalagay mo dito. Or maliit na tubig or mapayat na tumbler. Kasi maganda is that may ventilation dito eh. May lumalabas na cooled air dito. So kung malamig yung drinks mo, maikip mo siyang cool pagka bumabiyahe ka. And yun, meron pa rin tayong manual or traditional conventional handbrake. And basically, yun yung interior ng Ertiga. Tsaka yun, dagdag ko na rin, since considering the price point of the vehicle, marami pa ring hard plastic materials na nilagay dito si Suzuki sa loob ng Ertiga Hybrid, kahit na top of the line variant na ito. But it's okay kasi hindi lang basta hard plastic eh. Kumbaga, gaya ng sabi ko kanina, may texture pa rin. Tsaka nagko-complement siya doon sa return of the comeback ng wood veneer. Okay, ito, singit lang natin ha. Pagdating mo dito sa instrument panel, makikita mo na merong digital display dun sa gitna na maliit. Doon mo makikita yung essential vehicle information like yung fuel consumption mo, yung kilometers na natatakbo mo, pati yung information ng hybrid system ni Suzuki Ertiga. Dito mo makikita. Yan o, merong for the engine, motor, and battery. So mamaya, mas may explain natin in detail kung ano ba yung nagagawa ng hybrid system nitong Ertiga. Okay? So, Senpai, gusto mo na mag-drive? Tara. Hey, let's go! In terms of safety, the Ertiga GLX Hybrid has dual airbags, electronic stability program, hill hold control, ABS with EBD, rear sensors, and rear camera. Okay, we're now driving the Suzuki Ertiga Hybrid. So, Senpai, kamusta naman dyan sa likod? Syempre, namimiss ko yung mga amenities tulad ng center armrest, cup holder. Medyo may kulang lang siya ng ganun. Pero magandang ride comfort dito. Yung ingay sa labas, hindi naman bothersome. May aircon vents naman dito, malamig. Hindi na ako magrereklamo para sa price point na to. Ikaw dyan, kumusta ka sa harap? Alam mo, Senpai, okay naman ako dito sa harap. Ito kasi na-drive na natin before yung non-hybrid Ertiga. Tapos ngayon, eto na, dito na tayo sa hybrid age nitong Ertiga, which is the MPV Challenger ng Suzuki. And pagdating sa driving feel, it's almost the same dun sa non-hybrid. Kasi yung battery nito is just a 12-volt na size eh. Medyo maliit siya compared sa mga ibang batteries na nakikita natin ngayon sa hybrid market. So in that sense, parehas for me yung driving feel nitong hybrid doon sa non-hybrid. Ang advantage lang na mabibigay sa'yo nitong hybrid na Ertiga is syempre yung kanyang new technology. Kasi meron nga tong integrated starter generator, diba? Tsaka 12-volt lithium battery. Ang nabibigay nun sa motor mo is that hindi ka niya binibigyan ng extra power eh. Kumbaga, hindi mo mafe-feel yun eh.
kahit may hybrid setup siya. Ang ginagawa lang ng hybrid setup nitong sasakyan na ito is that ina-assist niya yung engine pagka magsa-start ka from standstill tsaka pagka nag-accelerate ka. In that sense, mas titipid ka in theory sa konsumo mo sa gasolina kasi medyo mas magaang yung load ng engine mo. Kaya yon ang advantage nitong sasakyan na ito. Tapos, yung engine auto start stop no na sabi natin yun kanina, may feature siyang ganun, yung biglang nag-shutdown or nag-switch off yung engine niya kapag ka naka-stop ka or naka-idle ka. Like sa stoplight, ganyan. Mamamatay siya. However, gagana lang siya kapag ka may sufficient na charge yung battery nitong Suzuki Ertiga Hybrid. Yan o, to put things in perspective, Senpai, yung sa Nissan Kicks kasi, kapag ka umaapak ka ng preno or pag nagde-decelerate ka, yung energy from the braking power mo, hindi nasasayang. Kasi nagagamit yon to charge the battery. So, yung tawag nga doon, yun nga, regenerative braking. Dito kasi sa Suzuki Ertiga na hybrid, pagka binitawan mo lang yung gas pedal, pag nag-decelerate ka lang, dun lang magcha-charge. Pag nagbe-brake ka pa din, wala. Yung force or yung energy na nabubuo while you're braking, natatapon din, nasasayang din. Walang pinupuntahan. Tsaka isa pang naisip ko, no, yung Okavango, kung matatandaan nyo, kapag ka nagko-cruise ka at certain speeds, like when I tried that one, at 60 kilometers per hour, magsha-shutdown yung engine, magsi-switch off yung engine, tapos yung hybrid motor niya, yung magpapatakbo dun sa sasakyan. Dito, hindi ganun yung nangyayari. So, kasi nga, it's just a 12-volt na lithium battery. Yan, di ba? Dami nating sinabi doon, Senpai. So, yun yung explanation dito. Ang mabibigay sa'yo is that it helps the car accelerate easier and it lightens up the load nung engine mo. So, gaya na sabi ko kanina, in theory, mas makakatipid ka sa fuel consumption. Sabi mo, di ba, ride comfort? Maganda, sir. Maganda, ride comfort. Agree ako doon sa'yo, Senpai, kasi yung suspension tuning ng Ertiga leans on the comfort side. Kumbaga, malambot siya yung suspension niya. Kaya yung road impact absorption niya, for me, better para magkaroon ka ng mas pleasant na ride. However, ang only downside lang noon is that alalay ka lang kapag ka nagtitake ka ng wide corners or wide turns. Kasi medyo may body roll yung sasakyan na to at mararamdaman mo. Kasi hindi naman siya pang ganunang, ayan o, medyo may lean ka ng onti na significantly mararamdaman mo. Pero, yun nga, alalay lang. Tsaka hindi naman siya ganun ka-bothersome. And ito pa, Senpai, yung kanyang cruise control feature. Sabi natin, may cruise control to, di ba? May cruise control yan. Maganda yon na meron na itong cruise control considering its price point. Kaso nga lang, nung tinesting ko yung cruise control niya, medyo nagkaroon lang ng slight delay for me to set up my desired speed doon dito sa cruise control feature. Parang medyo naghang siya for a bit. So, for me, medyo downside yon kasi medyo nakakaaning. Kasi you're on the open highway, tas yung takbo mo is that highway speeds di ba? So, sana mas seamless yung pagka kinalikot mo or pagka when you plan to use the cruise control feature. So, yun lang naman, pero breaks up the game. Advice sa mga gagamit ito, galingan yung mga likot. Diba? Sige. Galingan mga likot. So, di ba, Senpai, dami na natin na pagkwentuhan. Ito pa yung isa kong nakitang something to be improved at dito sa sasakyan na ito. Is that na-miss pa rin yung manual mode dito sa kanyang gear sa automatic transmission, no? Wala pa rin siyang manual mode, kaya you're at the mercy of the engine pagka gusto mo mag-shift or mag-downshift. Lalo na downshift sa highway kasi minsan medyo matagal siya mag-downshift, so kailangan mong baunin talaga yung paa mo dun sa gas pedal. So sana may manual override para you can automatically or you can manually select the gears. Oo nga di ba? Okay, sige, padahan kami, Doggy, ha? Ay, dito tayo, Tito Martin. Sige, For recap lang, ha? Sige. Ang presyo ng Suzuki Ertiga Hybrid ay 1,153,000 pesos. For sure, yung mga manlalait sabihin, laki ng tinaas ng presyo pero wala masyadong nagbago. Alam mo naman, Senpai, hindi mawawala yung mga mahilig pumuna. Pero considering yung hybrid tech, pati yung other features na nakasaksak sa sasakyan na ito, gaya ng bigger touchscreen, engine start-stop system, pati na rin yung cruise control, for me, justifiable na yung presyo ng hybrid na ito. Tsaka syempre, natalo yung piso sa dolyar. Kaya magtataasan yung presyo
apektado yung mga sasakyan natin dyan. Ah. Di ba? Oo. Ekonomista. Oo, syempre, alam naman tayo. pero back to the Ertiga, di ba? Oo. Ito kasi, no, hindi siya kasing flashy ng ibang MPVs in the market today. Pero kasundo mo ito where it matters most. Yun ay sa fuel efficiency. Yan ang sinasabi ko eh. Fuel efficiency, pare. Nya! Yun, ah. Nagulat talaga ako eh. Oo, ako rin, nag-slide. Nasumunod ako slide. Pero Senpai, no, Oh. ito lang, no, to cap it all, lahat, cap it all off, no. The Suzuki Ertiga Hybrid is a good step towards dun sa hybrid technology na pumapasok dito sa market natin. Hindi siya kasing abrasive, hindi siya kasing aggressive, gaya ng ibang hybrids in the markets. But, ano na to eh, parang it's a Suzuki Philippines is giving you a gateway papasok doon sa hybrid and in the future, electrification era. Oo, doon naman tayo lahat papunta. Yan, diba? sir. Oo, parang hybrid. Tsaka, Senpai, alam mo, no? Maganda rin na dito sinimulan ni Suzuki sa Ertiga yung hybrid technology nila. Kasi it's one of the popular MPVs in the market and one of the popular Suzuki vehicles dito sa Pilipinas. Kasi nga, pampamilya. Oo. Kumbaga, hybrid. Hindi yung parang hybrid. Na, hindi ka ginulat ng ganyan, di ba? Hybrid. Oo. So there you have it. I'm your host, Stanley Chi, yung Senpai ng Turbuhan. At ako naman si Martin Aguilar, yung Cambio Boy next door. Oh, tandaan nyo ha, i-follow nyo kami sa aming mga social media accounts. Kumpleto ko niyan ha. Tapos makinig kayo sa aking podcast, Underpaid with Stanley Chi, sa Spotify and Apple Podcast. At mag-subscribe kayo sa youtube.com/Stanley Chi. Sarili kong YouTube dyan eh. Oo. May gulatan din doon. Oo, may gulatan din doon. Tsaka, panoorin nyo ako sa mga racket ko sa 1PH at Radyo 5. So, kita-kits tayo sa next video dito lang sa Philcoche. Bye-bye. Bye. Bye. O, tara na. Hybrid. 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 Oh. Hybrid. Oh, baka magulat ka ulit. Hindi. Hybrid! Ay, ba't ka naninigaw? Hindi. Ganun magulat si Suzuki. Oo, ganyan. Akala Hybrid! ko. Gano'n. Halo, hybrid ah. Ito Suzuki. Thanks for watching. For the latest news, reviews, and anything you want to know about cars and car ownership, visit philcoche.com. Follow us on YouTube, Facebook, Instagram, and Spotify para hindi ka huli sa usapan. Tandaan, kotse ba? Philcoche na!